What's up sa inyo mga ka-G? Maraming salamat sa pagbisita. Thank you very much. Another day, another PC build tayo for today. Ito ay subscriber build. Nagtiwala si akin si Sir na taga-kausyong pa siya na magpa-PC build sa akin. Worth 12,000 NT itong kabuuan nitong kanyang PC setup or gaming PC setup. Pero medyo sa mahal nga ng mga parts na nabili ko, binudget ko na yan mula brand new tsaka second hand, pinag-combine ko. Talagang hindi niya kaya yung 12,000 na complete set. Kaya sumobra tayo sa 13,650 itong lahat ng setup na to. Alam na ni Sir yun, nasabi ko na sa kanya na sumobra talaga presyo nitong PC build niya kasi nga sa sobrang mahal na mga parts na ilalagay ko sa kanya. At yung iba doon ay budgeted pa talaga para mapasok ko talaga sa kanyang budget kasi nga medyo nga kamahalan ng mga kasi pero kompleto naman lahat to mula CPU hanggang monitor hanggang mouse. Pero isa-isa natin yung mga parts na gagamitin ko para kay Sir. Unahin muna natin yung sa motherboard niya. Yung motherboard niya ay gagamitin natin itong Gigabyte. Itong Gigabyte GA-B350 Gaming 3. Ganda nito. 80X na siya. So, sobrang laki nitong gagamitin kong motherboard para sa kanya. Unang parts na gagamit natin para sa bubuuin natin PC build. Naman natin yung gagamitin natin CPU para sa kanya. Itong AMD Ryzen 5 1600. First generation to ng AMD Ryzen. Good na good to for gaming and editing. Pag sinalpak na natin sa kanyang motherboard. Next natin itong memory. Gagamit tayo ng memory na brand new natin nabili ito na dalawang 8GB na 32Hz equivalent to 16GB itong gagamitin natin na sa kanyang memory. Next tayo sa gagamit tayo ng storage na M.2 na XPG na 256GB. Brand new natin nakuha to na medyo mababa lang yung presyo. Isa-isa yung presyo na alam na naman ni Sir kung ano yung presyo ng kanyang computer. Ito yung gagamitin natin para sa storage sa mga Windows, mga application at iba't iba pa. At isa pang storage yung gagamitin natin ito 1TB na Seagate para naman sa HDD dito. 1TB na HDD na Seagate na para naman sa mga games at mga movies and music. Dito natin ilalagay sa 1TB na to sa storage na to. Next is gagamit naman tayo ng CPU cooler na RGB. Yan, brand new ko rin nabili to. Maganda to pag sinalpak na natin lahat to. Lahat naman yan makikita nyo pag binibuild na natin tong computer na to at pagtapos ng build natin itong CPU cooler na to. Sa power supply naman ay gagamit tayo ng 500 watts na 110 or 220 pwede na to gamitin. Ito ay seed, gawa ng seed S12. Ito yung gagamitin nating power supply para kay Sir. Sa CPU na case natin itong box lang to pero yung laman nito hindi ito yung pinaka pero gigabyte pa rin siya. Gamit tayo ng sa storage niya, gagamit tayo ng itong Gigabyte GTX 1050. Yan, maliit lang siya kaya matipid sa kuryente. Hindi na kailangan ng power supply pag kinabit na natin sa kanya. Yan, one single pan lang siya. Pero astig to pag kinabit na natin. Yan. Ang huli na siguro itong case na to. Dito muna tayo sa mga other accessories niya. Gamit din tayo ng bumili rin ako ng Wi-Fi receiver para at least automatic may Wi-Fi na siya kagad. Tapos bumili ako ng brand new na
keyboard. Ayan, maganda tong keyboard na to, brand new to. Wireless keyboard to. Pag pinagana natin sa kanya. Wireless keyboard and mouse. Magkasama na sila. Wireless keyboard and mouse. Tapos next, ito naman yung speaker. Para at least may speaker na siya. Lahat naman yan, di ko na i-open pero pagdating sa dulo naman makikita nyo na yung kabuuan ng pag natapos na ito, i-build ko lahat. Tapos sa monitor, gamit tayo ng 24 inches na monitor. Ayan. Gagamit tayo ng LED na 24 inches na monitor. Last na tayo sa case na gagamitin natin para kay sir. Okay, dito na tayo sa pinakalas natin yung gagamitin natin case kay sir. Itong Revolution R1. Open natin. Yan. So, na yung gagamitin natin case kay sir. Ito, meron na siyang tatlong RGB pan. Tapos meron pa isa sa likod. At tempered glass na siya. Ayan, makikita natin yung loob ng motherboard niya pag umilaw na yung mga RGB niya. At yung CPU cooler. Yan, yung mga malalupit na ilaw-ilaw natin. Tapos meron na siya sa ibabaw na pwede na rin siyang lagyan ng dalawang 120 na fans. Kung sakaling trip na ni sir, lagyan pa. Tapos meron siya pangtanggal ng mga likabok. Meron na siya sa ibabaw. Ayan, ibabaw naman, ito lang yung power button reset. Tapos mga USB port. Dalawang 2.0 tsaka isang 3.0. Tapos headset at yung speaker. Sa likod, wala naman, normal. Tapos sa likod, kabila mga wiring naman dito para hindi pangit tingnan. Kaya yun, pakita ko na sa inyo lahat yung mga parts na gagamitin natin. Mag-e-enjoy ka pag nabuo na natin tong gaming PC na to. Kasi naglalaro nga daw siya ng Valorant. Gusto niya yung mga pang-game na computer yun. Nagtiwala siya na magpa-build sa atin. Kaya nakumpleto na natin yung parts. Ngayon build naman tayo para kay sir. Tapos abangan nyo yung next na PC build ko. Meron pa ulit akong isa pang bubuuin. Ito naman para sa Pilipinas ko ipapadala. Worth 20,000 pesos naman yung budget naman ng pinsan ko. Pinsan, next yung sa yung PC build mo. Ito muna, unahin muna natin to. Tapos yung next na video or basta pag nakompleto ko na yung parts nun, i-build na rin natin yun para maipadala natin sa Pilipinas. Yung mga presyo nito ilalagay ko na lang sa description para at least may idea kayo kung sakali mag-build din kayo ng mga ganitong klaseng computer at i-build na natin to. Let's go!
na ako sa pinibuild kong PC. Itong binibuild kong PC na to, ilang beses ko na siyang tinry i-boot, ayaw siya mag-boot. Kaya ngayon tinanong ko yung pinagbilang ko nito na ayaw siya mag-boot. Kaya sabi niya i-re-repair niya yung pinambili ko dito, tapos gagamit na lang ako ng ibang motherboard. Itong bagong motherboard na to, brand new ko to nabili, itong Asus Prime na B550M.K. Ito yung gagamitin natin. Susubukan natin kung magbubot to. Kung magbubot to, okay to. Yung may problema talaga yung motherboard, papalitan natin ng brand new na motherboard para mapagana natin. Balitaan ko kayo, tapos i-assemble ko lang ulit, tapos try natin i-boot kung magbubot na siya. Okay, let's go. I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Okay, moment of truth, na assemble na natin, nakakonect na natin sa monitor. Ngayon, natry na natin ngayon kung magbobot nga siya. Okay. Yun, nagboot na siya. Problema talaga yung motherboard. May problema talaga siya. Buti pinalitan natin. Ngayon, nagawa na natin solusyon. I-cable management na natin. Lalagyan natin ng Windows. At lalagyan natin mga kung ano mga kailangan natin ilagay dito. At pakikita ko sa inyo yung finished product pag natapos na. Okay?